what are we making? Lumpiang sayote. Ingredients are sayote, paminta, bawang, wrapper, yun lang. At saka asin, syempre, no? Ayan. Marigatan mo mabibidyoan. Huhugasan, pipigain. Pantay nga. Magbuhay. Tikit na nga magbuhay. Yan, wrapping na. Lutong ba? Lutong. Sarap. Balik niya ang kulit ang ilan. Aba, naka-apron pa sila. Ay.